tanan na indab. Ako rin pinakabutang sa tanan na indab. Mga ka ng mga na indab ya. Paundang nga mo. Haha, joke ra. Karon guys, napa sa eskwelahan kay Juan. Wala rara ko. Ni unsa may moral nga wala sa ni eskwela. Wala, eskwela na als bunga ka. Unsa rin nasa als de? Wala, laktod na ka dito sa glitin. Laktod. Yawa mo siya makatunan na to. So karon guys, ako na din sa Murom, nako din room nila court. Di mi classmate pero nako silang room kay sa Murom ako raw sa dito. So magunsam ko dito. Ako raw sa, di ba court? Kalog. Court, kung ako raw sa Murom, magunsa ko dito. So, alas mo check kung mo ko na isa ra bugo. Isa ra bugo. Ako kayo sa magunsa magana ra dito, magibulipod. Ano na ako mura ko buang dito. Dizon. Apa din sabi, Dizon? Pistiyong ka ni Apir. So karon ato isra ng mga Facebook friends nga nakikishare nga meme pero di sila mo react pero nag-share. Uy. Imo ko gipalaw. Ana ko. Ni ana ano kanon? Ana. Balik ka ay ko palaw. Apir. Gago maning buwang. So ano mga friends mga kanang kuan ba kanang so na kanang nakikishare nga memes niya. Di sila nakikishare nga memes nya naka-Facebook friend gi-share niya wala react ganan Dili na. dapat wala nakabati lagi sa mga friends nato lagi kanang kapoy kita pagitag memes ba niya ato i-share niya sila di ka bumreact niya i-share nila dayon mo gani kaya tayo kamo gani ha mo gani react muna bago share o man-timanin ninyo nya nasad ka nang naka-post ka ng memes ilay copy niya i-post mo jud balik naka na ako mo tug ako sinod panagsabo ko an sago kanang nag-share mo share sa ko dayon di ko react mo tug an nga na tinuod na pero sayang sa pero karon kabaw na ko mo react ko kay pinakabutang ko sa dire no you know what I'm saying so hi Jin hi ba tol Mau sama kantin? No, pwede di utang dito eh. Ang 10% pa iwayan. Imogrado, 75 ko ang 10%. Ya, pangalit tayo, may grado. 75, ako ang 10%. Pila na lang. Ha? Pwede tayo, may grado, 75. Ya, ako ang 10% para sa kantin, kay mutang ka. Simba? Sinta, pasar ka na. Dili. Sure, kaya kung stuck tayo. Vlog. Si Ate Dot, paano ni Ate Dot? Paano ni Ate Dot? Isabel. So, Juan. Kanang. Ano na ako? Vlog. Lami ko, TikTok kaya tagit-git, di makarong daw. Dito ka. Padung harana ba? Kami ada ka ni wala ka to. Sumi, di maklaro sila sumi. Kaya yang kagwa, pwede maklaro. Malang, apil ka sa kong vlog ba? Daghang kay viewers ba? Makapimos niyo to. Ikuha na ko. Ikaw yun, ikaw thumbnail ako. Kana, thumbnail di ka. Nag-post na ko ni daghang kay viewers mo. Kumit lang, nalagi sinat media. Nalagi kinat media. Ano na gina nila lagi? Yan, natsumi yung support. Lagi, nag-ang viewers ako ni. Sana ka sumi. So, dara tayo Murom. Kanang, ako ipakita nyo nga ako rin dito sa Murom at nawa ninyo ha. Sunta ko ha. Ako na. Kita mo tao diha. Wala, di ba? Wala. Ako raw sa dira Murom. Ako pinakabutan sa Naindab. So, tanan Naindab. Ako rin pinakabutan sa tanan Naindab. Mga ka ng mga Naindab ya. Paundang nga mo. Haha, joke ra. Di bitaw guys. Mga taga Naindab, wala nang eskwela ang uban. Kaya apil sila o props bitaw. Props kanang happy na halad talisay diri ba kanang happy na pisa ta talisay. So na may murag ihalad bitaw nga sayaw bitaw nya na mga props da murag sinulog ba pero dili. Then happy sila so na dito mga props nga sa kuluyo. Di ba klaro kay pakita niyo tara. Dara mga props daghan kayo nagiya. Zon.
Ano sa gintis gani? Happy na sa? Mga sunod si Man na. Si Man na. Nya, Juan, kuya tarong klase. Okay kayo? Hi. Wala yung storya yawa. Di ba ka pang picture? Tol, ang susa silpo, murag ulo siguro. Ang tao na mo. Sakit ito rin. Masa, ito lagi. Siga na day. Siga na. Okay kayo. Bugno kayo. Sige. Langit. Ay. Bukan sa Facebook na mo? Romero, ang nervous. Hindi ata? Okay na, nervous. Oh. Kung gusto niyo ay ano? Kaya pusi mi. Ato editan. Ay, lagay mo na sa langit. So, mana lang ko dire. Taas na ito. So, dili na guys. Like, share, comment, and subscribe. Mo na, subscribe mo para kay ako subscribe na nubo na robot 2.2 ni mo nung 2.1 ano. Gamay na. Oh, di gamay itong mga upload rin. Pero mag-upload ako Mayo. Ay di sa kugma kay may klase di ko sila. Ako rin pinakabutang sa tanan na indab. Okay? At tayo, cellphone na